Sakala na lasto gata mo, tuwa ni Baak. Sige, tawa kayo lang. Tatulot daw yung kanya. Ako'y tabigat mo pala ang mga tataw. Mabuting ka lang nga eh. Mabuting nga talaga ata. Mabuting to kay ni Bakit na. Kaya mabutong kinimanang ko ata. Andres, pinagandang tao na. Siguro pupunta ka na tayo. Natural. Natay ka raw. Alam mo may pupunta ka na biyag. Talon ka nga talaga. Hindi ba ka napuyat aja yung kalita pa ilaan? Kiso ah. Kasla ka, igum ka lang igum. Kasla ka lang guys. Kasilsilang ka, paresta mo lang Ilocano, sila ka lang Amerikano. Andres, please yun nato sa mga sambay. Manong Andres, pay sino takadwam, tatak lang makita. Damot bis ngay na. Gusto sa banat ng ubingay, pabudingan pa ilaan. Ako uyawin, kaya mo patol talang kap. Pay nakapagpidudam takadwam Manong Andres. Di ba nata, bin crudo. Muswante data kita man ay tatunan ay. Di ka mabutang. Akong pakialam ko, rin ay kulong ata. Siguro natagbad di ubing ata. Hindi ka mula na uyaw-uyaw. Kaya mo panalpakan ka. Padasa ma, kaya't mo naiunak tabis ngay tangiwat mau. Ulit naman yung bagam. Kaya mo si Pangulog tangiwa mau. Sumipat ka no kayam. Andres, higilan nak. Lumaban tila lakay tubingan. Ikakato yan, mura may kulong akon. Puro kasaw. Ala, fight! Rico. Nay, ayam sa nga talaga na. Kaya mo patasin tan. Ugis sa bado tingaduan. Sardang kayo man, kasla kayo la ubeng. Sino kami natin, Andres? Ako tutong nakatangtangsik. Ibintong nga to, kabsa di bagat ko. Bintong pasikkel. Kuya mo ate ha? Huwag nga raw, dapat nagkulit ka na ya. Aday, wa mata Manong Andres. Badi pagkatiwalaan taro pa nata. Hoy, Rihanna. Oh. Kalimutan yung bayad mo. Ayaw nga pala, no? May bayad pala. Kaha. Nice. Oh, ito, oh. Oh, pwede na yan, ha? Bakit 70? Ba't ito lang? Di ba sabi mo 700? Ay, wow. Sino ka? Si Piolo Pascual? Ang laki ng bayad mo, ha? Puri po umati na baklan. Nilawlaw ang kon. May sinasabi ka dyan? Gusto mo paang kita? Nag-enjoy ka na nga, eh. Isa ba nagtaklang na tao? Wala akong sinasabi. Kala ko may sinasabi ka, eh. Sa susunod, 50 na lang bibigay ko sa'yo. Ayaw ko na. Mag-aalap na lang ako ng trabaho ko. Yan. Tama yan. Maghanap ka ng trabaho mo. Di yung umaasa ka sa katulad ko. Kung meron lang akong pambili ng pagkain, di naman ko sasama sa'yo eh. Hindi mo agad sinabi. Hindi sana binigyan na lang kita. Naubos pa tuloy yung lakas mo. Ayaw ko na. Last na to ah. Gusto ko na magbago. Yan. Tama yan. Magbago ka. Laki-laki ng katawan mo. Kapit ka sa patalim. Maya mo kayo matibay mo, Andres. Natinumugay mo nga katkatongtong. Nasingpot mo dahil matikad pa Manong Andres. Pare kasi titsurain na. Ni, idimsi mo tatanay Manong Andres. Oh, Dimsay. Nagkapuam. Kati pa lang. Oh. Aduh, partana. Salamat ako, Tap. Kalang na yun. 70. Andres, sino mo natakadwa mo? Gwapo ah. Dre, sino ata? Tarakin mo lang ah. Ibinata. Bintudo. Wagi, nyalagan mo. Siyak ni Dimsey. Apaya. Dimisay? Madini bagay taro pa maboy. Api si ka. Eh bagay ko tanagan mo ta bingkru daw. At yung mga pinagtutungtong to'y giinom tayo. Namaya mo titungtungan tayo. Dimsay, di ba ito 17 ta?
Katang tubay taon. Puskol man tarupam niya, nagrigriga ata ka to eh. Katang ko lang arak, katang ko lang kanong kuna, magsugak pa eh. Yay! Pulutan akon. Nagkatong nga mapidot tani nga pulutan. Pirabong. Yala, kita rupa ti arak na ya. Nagkado nga pagtutungtungan niya, arak pa eh. Nagsapol kayo kung matitrabaho yaw. Madi nga puro arak ti arat na panuno yaw. Inagmayat pa eh. Makasao ka mo't Manong Andres. Oras ikaw mo trabaho, tambay ka lang. Gusto yung baga na Andres, makasaw ka mo, tambay ka mo lang. Tambay ka na nga Rodan. Under ka pa, di ka pilagbekal. Unman, amuyaw. Suna lang ti tambay nga da pamilya na. Andres, madi ka makasaw? Paypay subig bagbagami kanyam? Ay sa tatim say. Hindi makasawatan, namatag sangitan. Kitaan nyo, Nay. Madi makasaw ng Andres yan, Nay. Napukal lastog na. Sa kala na lastog ata mo, inukutuwa ni Baak. Kitaan nyo ng Andres na eh. Basta nakukukang ang pisokol. Andres, Bisaya, di ka na raw, ma! Andres! Andres! Nagpulong ni Bakay! Sige, tawa kayo lang. Tatulatal daw yung kanya. Ako'y tabiga mo pala, mo nang tataw. Mabuting ka lang eh. Mabuting nga talaga ata. Mabuting tupay ni Bakay na. Kumaya ang mabutong kinimanang ko ata. Andres, Bisaya, pamanamahon. Baya, mapanaglabatan. Agugas pekal tiro ato. Tatak lang nakita ng Andres sa unarawid na. Paano kasi mga lalaking to? Ayaw maganap ng trabaho. Puro kapit sa patalim. Ay, si Andres. Baka maka-score ako dito. Hi, Andres! Kininam. Ano, Andres? Pwede mo na ba akong pagbigyan ngayon? Tignan mo, fresh na pa siya ko ngayon. Huwag ako. Maghanap ka na lang ng iba. Mainit ang ulo ko ngayon. Baka gusto ko, iparin ko sa'yo yung init ng ulo ko. Ay! Yan nga yung gusto ko eh. Yung mainit yung ulo mo. Pwede ba tantanan mo ako? Baka di ako makapagpikit, talaga sisikmuraan kita. Sino ba nagpainit ng ulo mo? Tara, upakan natin. Ayokong ginaganyan ka eh. Ganyan kita kamahal. Ano? Ulitin mo yung sinabi mo? Ay! Nasabi ko na! Nice. Garamping at tanimal. Ano, Andres? Tara na! Upakan na natin yung mga nagpapainit ng ulo mo. Andun sila. 3. Sige na, mauna ka na. Tara! Ano? Nasaan kayo? Labas! Ano? Labas yan! Ano na? Ano na? Ano na? Saan si Andres? Joke lang! Sorry! Ay! Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas.
Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.